So ito yung Mega Mall, guys. Pakita ko lang sa inyo. Paganapan, so medyo lang tao masyado. So ito yung kalagayan ng Mega Mall, guys. Maraming store na nagsasara, nagko-close. Lalo na dun sa 5th floor, maraming ano dun, close. Tara, ibayin natin. So wala ganong tao ngayon. Yun, maraming nagsara. Ito ang kalagayan ng Mega Mall sa panahon ng pandemic. So, yun. Konting-konti yung tao. Although may makikita tayo na pangilan-ngilan na namamasyal. Wow, ganda ng art. So ito na yung bandang dulo ng Mega Mall. Papunta tayo sa punta akong building A. Building B. So tingnan natin kung kalagayan ng SM Mega Mall. So maraming nagsasara ng mga tenant. Apektado ng COVID-19. Mabibilang mo lang yung tao. Baba tayo, baba. Tingnan natin. Kalagayan ng SM Mega Mall during pandemic. Dito na tayo sa 3rd level. So ayun, kunting-kunti pa rin ang tao. Halos wala akong katao-tao dito sa SM Mega Mall. So ito ang kalagayan ng SM Mega Mall. So hindi nakakaalam, ang SM Mega Mall ay isa sa mga pinakamalaking SM Mall all over the Philippines. Ang SM Mega Mall ang pinakasikat ng mga time na hindi pa naglabasan yung mga malalaking SM like Mall of Asia, Trinoma. Yan. At pinaganda na lalo ngayon ang SM North. Yung wala pa yung mga yan, guys, ang SM Mega Mall ang nangunguna, pinakasikat dito sa Metro Manila. Itong SM Mega Mall na to ang dinadayo sa lahat ng gustong mamasyal. Diretso sila dito sa SM Mega Mall. So dito sa medyo baba, medyo maraming tao. Dito na tayo sa okay? Hanggang dito na lang, guys.